Hello everyone, Maria here. Kumusta po kayong lahat? Kahit pandemic tayo guys, nakasurvive tayo. Dapat tayo magpasalamat sa ating Panginoon dahil kahit papaano nakasurvive tayo, nakakakain tayo araw-araw, nakagalaw tayo araw-araw. Kahit crisis ngayon guys, hindi tayo makakalimot sa Panginoon dahil ito na ang iyang wake up call. This is the last chance. Before it's too late, balik na ta sa atong Ginoo guys. So, video for today guys is how to pray, anxiety, and depression at iba pa. Father God in heaven, thank you for everything. Wala gyud kami mahimo kung wala ikaw. You are the Alpha, Omega, first and the last, begin and the end. You are the most powerful God. You are the most high God in the universe. Thank you for everything, dalaygon ka. Ginoo, kuha ang mga kasamok sa kong hunahuna. Kuha ang kasamok sa kong kasing-kasing. Makatulog ko, Ginoo, without mga kasamok, Ginoo. Lord, musimba ko ugma. Kinahanglan ako nga makatulog ko sayo. Tigai ko kalinaw kahusay, Ginoo. Dalaygon ka sulay katapusan. Lord, wala gi ko'y mahimo kung wala ikaw. Dalaygon ka, makatug ko karon Ginoo, kuha ang mga negative. In Jesus' name, Amen.